Sa tanghali. Muli pong sumasa inyong balita sa tanghali ngayong araw ng Lunes, November 30, 2015. Ako naman ang inyong Karancho Miguel Hill para naman sa ating pasada balita. Senatorial slate ni Mayor Duterte inilatag na. Leni Robredo, apektado umano lahat sa pagpasok sa eleksyon ni Duterte. Sabi naman ni Duterte, magre-retiro na siya kapag siya'y na-disqualify. Desisyon ng COMELEC ukol kay Duterte, sana mapaaga. Miriam Santiago, di apektado sa survey ratings. Presyo ng mga produktong petrolyo, maaring tumaas anumang araw ngayong linggo. Pinoy nasa Paris para sa climate talks. Obama binisita ang Paris terror sites. Pinoy personal na ipinabot ang kanyang simpatya sa France. Samantala, Brillantes inako ang midnight deal sa Smartmatic. Grace Poe Duterte isama sa official ballot at bahala na ang Supreme Court pagdating ng panahon, sa tamang panahon. Sabi naman yan ni ex-COMELEC Chief Brillantes. 1.5 million pamilya nangungupahan pa rin. Road users tax dapat gamitin para sa road safety. Di lang sa EDSA, lahat ng malls, shoot sa dagdag oras. Aktibidad sa birthday ni Gat Andres Bonifacio, kasado na. Kabataang nagkaka-HIV, dumarami. Employers, sundin ang wage rule sa holiday. Ayon naman yan sa Department of Labor and Employment. At para naman sa ating police report, 50 pamilya lumika sa takot sa Sultang Kudarat. At samantala, ina ni Pastillas girl, binaril at patay sa Caloocan City. Para naman sa ating balitang sports, Kobe Bryant magre-retiro na. Balita sa tanghali. Una po sa ating mga balita, inilatag na ni Mayor Rodrigo Duterte ang ilan sa bubuo ng kanyang senatorial slate. Sinabi ni Duterte na kabilang sa 8 kandidatong i-endorso niya ay sina Sarangani Congressman Manny Pacman Pacquiao, Leyte Congressman Ferdinand Martin Romualdez, dating Senador Panfilo Ping Lacson at Juan Miguel Zubiri. Kasama rin si Congressman Roman Romulo ng Pasig City, si Party List Congressman Samuel Pagdilao at pati na si dating MMDA Chairman Francis Tolentino at kabilang din pala si Labor Rights Advocate Susan Toots Ople, anak ng yumaong Senate President Blas Ople. Kumpirmado ng si Senator Alan Peter Cayetano ang tatayong Vice Presidente ni Duterte. Maging si TESDA Director General Joel Villanueva ay susuportahan din ng alkalde. Samantala, sinabi rin ni dating House Speaker Prospero Nograles sa Royal House at kanyang sinabi ni kakampanya ang kandidatura ni Duterte, ngunit sa pagka-Vice Presidente naman ang kanyang ikakampanya ay si Senator Bongbong Marcos. Ito ay sa pagtatapos ng 30th year ng hidwaan ng dalawa sa politika. Samantala, inamin naman ni Liberal Party Vice Presidential Candidate at Camarines Sur Congresswoman Leni Robredo na lahat ng kandidato sa pagkapangulo at pangalawang pangulo ay apektado sa pagpasok ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa presidential race.
Sinabi ni Robredo sa inaugurasyon ng Chinelas Volunteer Center sa Katipunan Avenue, Quezon City na lalo silang magsisipag na itulak ang awareness ng mga tao sa kanilang tambalan ni dating Secretary Mar Rojas. Dineklara ni Duterte na ang kanyang running mate ay si Senator Alan Peter Cayetano na posibleng lumakas umano sa Mindanao region kung saan nagmula ang presidential candidate ng PDP laban. Gayunpaman, hindi ito indikasyon na panghinaan na ng loob si Robredo at sa halip ay gagamitin niya ang political development na ito para lalong sipagin ang pagpapakilala sa kanyang sarili. Kabilang sa mga sumusuporta at nagpapakilala sa kanya ay ang mga kapatid ni Pangulong Benigno Noynoy Aquino III na sina Viel at Balsi. Samantala sa gitna ng ulat na nagsipaglundagan di umano ang mga Mindanao leader ng LP sa kampo ni Duterte, sinabi ni party spokesman at Marikina Representative Miro Kimbo na hindi kailangan ang loyalty check. Sa kaugnay pa rin balita, magre-retiro na sa politika si Mayor Rodrigo Digong Duterte kapag hindi siya pinayagan ng Commission on Elections o COMELEC na tumakbo sa pagka-presidente sa 2016 elections. Isang nagngangalang Ruben Castor ang kumestyon sa pagpapalit ni Duterte bilang kandidato sa pagkapangulo ng PDP labang kay Martin Dino na nagsumite ng kanyang COC sa pagkaalkalde ng Pasay City. Itong Biyernes ay iniurong ni Duterte ang kandidatura niya bilang mayor ng Davao City at naghahain siya ng panibagong COC para naman sa pagka-presidente. Sinabi ni Duterte, nabanggit din niyang hindi niya ipakukulong sina Pangulong Aquino maging si Budget Secretary Butch Abad na tinaguring utak ng Disbursement Acceleration Program o DAP kapag siya ay naging Pangulo ng Pilipinas bagkus mas gugustuhin niyang ipaubaya ito sa korte. Kaalinsabay ng deklarasyon ni Duterte sa pagtakbong presidente sa susunod na halalan ay tinapos na rin ni dating House Speaker Prospero Nograles ang alitan nila ni Duterte. Anya, tutulong siya sa pagkampanya kay Duterte ngunit sa halip na si Senator Alan Peter Cayetano ang kanyang ikakampanya bilang Vice President, si Senator Bongbong Marcos ang kanyang ikakampanya. Kaugnay pa rin balita, umaasa ang kampo ng PDP laban na agad makakapaglabas ng desisyon ang COMELEC kaugnay sa substitute candidate na inihain ni Secretary General Martin Dino bilang kapalit ni Davao City Mayor Duterte para sa pagtakbo nito bilang Pangulo sa 2016. Ayon kay Dino, imbis na hintayin pa sa December 10 deadline ng COMELEC para sa substitution ng mga kandidato ay mas napaaga ang paghahain ng COC ni Duterte. Dahil dito, sa anaan niya ay may ilalabas ng desisyon ng COMELEC ngayong linggo upang makapaghanda na ng maayos ang kanilang partido. Ayon sa Secretary General, marami mga aktibidad na kasi ang nakalatag para sa partido, lalo na ang pagpupulong sa mga posibleng mapasama sa kanilang partido maliban pa sa mga imbitasyon sa mga lalawigan. Pinagmalaki rin na posibleng ikonsidera ng COMELEC ang representante ng kanilang partido dahil marami sa mga kandidato nila ang nakaupo sa posisyon sa kasalukuyan. Magtungo naman tayo sa Senado kung saan nag-aantay ang ating RJ Patroller Jojo Sikat. At ang kanyang report ay ukol sa kampo ni Senadora Grace Poe. Maasa na hindi isasantabi ng COMELEC ang desisyon ng SET. Jojo, magandang tanghali sa iyo. Jojo. Magandang tanghali kasamang Miguel. Ito nga umaasa itong kampo ni Senadora Grace Poe na hindi sasangtabi ng Commission on Election ang naging desisyon ng Senate Electoral Tribunal kung saan idinideklara nitong natural born citizens. Ayon sa abogado nitong si Poe na si Attorney George Garcia, naway hindi baliwalain sa gagawing desisyon ng COMELEC sa naging atol kamakailan ng SET sa disqualification case laban sa senadora na binasura reklamo nitong si Rizalito David. Anumang araw at oras ay ilalabas na ang resolusyon ng COMELEC sa inihaing reklamo ni David sa alegasyong material misrepresentation sa paghahain nitong si Poe sa kanyang certificate of candidacy nang tumakbo ito sa pagkasenador noong 2013.
Iginit ni Atty. David na dinideklara ng senadora sa kanyang COCs na ito ay isang natural born citizen at hindi kailanman na dapat tawaging stateless o walang karapatang maging citizens ng bansa dahil sa ito ay napulot lamang bago inampon ng yumang aktor Fernando Poe Jr. at actress na si Susan Roses. Muli nga pinunto nito si David sa ilalim ng customary international law at Philippine Constitution at domestic laws ang sinumang sanggol na matatagpuan sa anumang lugar na nasasakop ng Pilipinas kahit walang anumang ebidensya na magpapatunay na ito ay isang Pilipino ay may tuturing na rin na natural born citizen. Dagdag pa ng abogado ng senadora na salita ng set na nagsasabi na si po ay isang natural born Filipino citizen kung saan ay hindi lamang ito binibigyan ng karapatan na maging isang mambabatas sa mataas na kapulungan ng Kongreso kundi may karapatan rin na tumakbo sa pampanguluang halalan. Ito si Jojo Sikat para sa DCRJ 810, 8 Tri-Media, ang impilan ng bawat Pilipino. Maraming salamat sa ulat na yan. Jojo Sikat live mula sa Senado. RJ Patrol! Balita sa Tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating balitaan, hindi umano apektado si Senator Miriam Defensor Santiago sa pagiging kulelat niya sa huling survey ng Pulse Asia sa mga kandidato sa pagka-presidente. Ngunit nagpasalamat naman ang senadora sa pagiging pangunahing paborito ng mga netizens matapos ang isang poll na isinagawa sa social networking site na Facebook. Kinalagod nito ang resulta ng isang survey sa Facebook page ng Pinoy History na nagpapakita na 48.36% sa mga respondents ay gustong si Santiago ang manalong presidente sa halalan sa susunod na taon. Sa survey sa Facebook, kabuntot ni Santiago si Davao City Mayor Rodrigo Duterte na nakakuha naman ng 42.35% at sinundan ni na Liberal Party Standard Bearer Marrojas na may 3.86% at Senator Grace Poe na may 2.15% at Jeju Marbinay naman na may 1.28%. Ayon naman sa grupong nasa likod ng survey na pinapakita ng resulta nito ang totoong score ng mga kandidato sa halalang pampanguluhan batay sa bilang na 40 million social media users sa ating bansa. Balitang pang-consumer naman, matapos ang magkasunod na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, asahan daw ang price hike increase. Umento anumang araw ngayong linggo. Papalo sa 40 centimos hanggang 50 centimos ang umento kada litro ng unleaded gasoline, habang 10 centimos hanggang 15 centimos naman ang itinatayang increase kada litro ng kerosene. Posibleng wala umanong paggalaw sa presyo ng diesel o crudo dahil kaunti lamang ang naita ng pagtaas sa presyo nito sa pandaigdigang merkado. Samantala, tumulak na ng Paris, France si Pangulong Aquino para dumalo sa conference ng Parties 21 o COP21 kaugnay ng kampanya laban sa climate change. Bandang alas 10 ng umaga kahapon umalis ang Pangulo kasama ang kanyang delegasyon lula ng PAL Flight 0001. Sa kanyang mensahe sa airport bago umalis, sinabi ni Aquino na isang pagkakataon ng climate talk sa Paris para sa mga world leaders na gumawa ng collective actions matapos bigong makabuo ng consensus ng 2009 Climate Change Conference sa Copenhagen, Denmark. Mula sa France ay magtutungo din ang Pangulo sa Italy at Rome para sa official and working visits. Sasaksihan ni Pinoy ang mga kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Italy sa kanyang pagbisita doon. Makipagpulong din ang Pangulo kay Italian President Sergio Mattarella at Prime Minister Matteo Renzi bukod sa pakipagkita doon sa Filipino community. Samantala, personal na nag-alay ng panalangin at pag-alala si US President Barack Obama sa mga biktima ng madugong Paris terrorist attacks. Sa kanyang pagdating sa Pransya para sa climate conference, dinalaw ng Pangulo ng Amerika ang Bataclan Concert Hall kung saan nangyari ang pinakamadugong pag-atake noong November 14. Kasama ni Obama na nag-alay ng bulaklak sa itinayong memorial ay si French President François Hollande at Paris Mayor Anne Hidalgo. Samantala, nasa Paris na rin ang Pangulong Benigno Aquino III na dadalo rin sa Conference of Parties o COP21
on Climate Change. Sa kaugnay pa rin balita, personal na pinaabot ni Pangulong Noynoy Aquino ang pakikipagdalamhati sa Paris, France kasunod ng karumal-dumal na pag-atake ng mga terorista doong kamakailan. Itong inayag ni Pangulong Aquino sa kanyang departure speech para sa biyahe patungong France, Italy at Vatican City. Ayon sa Pangulo, nakikiisa ang Pilipinas sa pagkondena sa nasabing karahasan na dulot ng pansariling interes ng masasamang elemento. Samantala, habang nasa Pransya ay makikipagpulong ang Pangulo sa mga negosyante upang pag-usapan ang paglalagak ng negosyo sa Pilipinas. Makakasama naman ni Aquino sa Pransya ang mga kapwa world leaders sa 21st Conference of the Parties to the United Nations Framework on Climate Change. Sa ibang balita naman, aminado ang dating COMELEC chairman na si Sixto Brillantes na isang midnight deal ang pinasok ng kontrata ng poll body sa kumpanyang Smartmatic Total Information Management o Smartmatic TIM para sa biniling mga voting machines na gagamitin sa 2016 national elections. Kinumpirma ng opisyal na kanyang nilagdaan ng 240 million contract ilang araw bago ito nagretiro. Sa kabila nito, dinipensa ni Brillantes ang nasabing kasunduan dahil nagawa umano nilang maibaba ang presyo ng kontrata mula 300 million original contract price. Maaalala na noong February 2, ibinasura ng COMELEC en banc ang nasabing extended bidding dahil hindi umano ito dumaan sa tamang public bidding. At magbalik naman tayo sa larangan ng politika. Pinayuhan ni dating COMELEC Chairman Sixto Brillantes ang kasalukuyang mga opisyal ng poll body na isama na lang muna sa imprenta ng official ballot ang pangalan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Senator Grace Poe kahit may question sa kanilang mga kandidatura. Nangangamba kasi si Brillantes na magkukulang sa panahon ang paglilimbag ng mga balota dahil lang sa issue ng dalawang presidential candidates. Matatandaan si Poe ay naharap sa 5 disqualification cases dahil sa citizenship issue habang si Duterte naman ay dahil sa maling certificate of candidacy ng kanyang isa-substitute na si Martin Dino para sa dating poll chief. Kung mayroong mga issue laban sa mga kandidatong isasama sa balota, nariyan ang Supreme Court para resolbahin ang nasabing mga usapin. Sa ibang balita naman, umaabot sa 1.54 million pamilyang Pilipino o mahigit sa 7.7 million individual ang wala pang sariling bahay bagkus ay nagrerenta lamang ang mga ito. Ang mga pamilyang ito ay nais proteksyonan ng Kongreso kaya papalawigin pa ang batas na nagbabawal sa mga landlord na magtaas ng sobra-sobrang upa kada taon. Base sa House Bill 2513 na inireport sa plenaryo ng House Committee on Housing and Urban Development na pinamumunuan ni Negros Occidental Congressman Albi Benitez, magkakaroon ng 2 taong extension sa Republic Act 9653 o Rent Control Act of 2009. Ang nasabing panukala ay iniakda ni Quezon City Congressman Winston Castelo dahil sa November 31, 2015 ay mapapaso na ang unang ekstensyon ng nasabing batas na kumukontrol sa mga landlord na magtaas ng renta sa kanilang paupahang mga bahay. Sa iba pang ulat, dapat gumawa ang pamahalaan ng malawakang kampanya para isulong ang road safety o kaligtasan sa daan. Ito ang sinabi ni Senator Francis Chis Escudero bunsod ng nakakaalarmang bilang ng mga namamatay sa aksidente sa motorsiklo sa bansa. Ayon sa pag-aaral ng World Health Organization, lumalabas na 53% ng mga namamatay sa aksidente sa kalsada sa Pilipinas ay kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Sinabi ni Escudero na maaaring gamitin ang bahagi ng pondo mula sa Motor Vehicle Users Charge, MVUC, o mas kilala sa Road Users Tax para paigtingin ang kampanya sa pagpapairal ng disiplina sa kalsada. Sa ilalim ng Republic Act No. 8794 o Road Users Tax Law 7.5, bahagdan ng nakukolekta mula sa MVUC ng Land Transportation Office ay dapat ilaan at gamitin sa pagbuo ng tinatawag na Special Road Safety Fund. At sa iba pa nating ulat, nilinaw ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na hindi limitado sa mga malls na nasa EDSA ang pagpapatupad ng adjustment sa kanilang operating hours kundi sa lahat ng malalaking malls sa Metro Manila. Bukod dito, buong linggo rin umano itong ipapatupad simula bukas December 1 hanggang January 3 ng susunod na taon.
Una nang nagkasundo ang MMDA at mall operators sa pamamagitan ng isang pinirmahang manifesto na nagpapahayag ng pagsuporta sa pagpapatupad ng adjustment sa kanilang operating hours sa pamamagitan na rin ng pagpapalawig nito. Mula sa kasalukuyang operating hours na hanggang alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi, ay gagawin itong alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Samantala, nakalatag na ang ilang aktibidad ngayong araw kasabay ng ika-152 kaarawan ng pambansang bayani na si Andres Bonifacio. Kaugnay nito, inihanda na mga organizers ang isang grand parade at konsyerto maliban pa sa fireworks display na gagawin sa Bonifacio Monument Circle sa Caloocan City. Sa lungsod ng Caloocan mismong si Mayor Oscar Malapitan ang mangunguna sa selebrasyon na magpapakita ng Civic Military Parade na sasama ng iba-ibang organisasyon, local governments at national government. Inaasahan din na magde-deliver ng mensahe sa Bonifacio Day si Mayor Malapitan maliban pa sa 21 gun salute at pagsasadula ng buhay ni Andres Bonifacio sa pangungunahan ng Army Reserve Command. Tatagal ng hanggang alas 10 ng gabi ang aktibidad kasama ng libreng konsyerto na pangungunahan ng mga kilalang artista at mga bansa na una nang inorganisa ng Cultural Affairs and Tourism Office ng nasabing syudad. Balitang pangkalusugan naman, iniulat ng Department of Health na patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga bata at kabataang nagkakaroon ng Human Immune Deficiencies Virus o HIV nitong nakalipas na 5 taon. Batay sa datos ng DOH Epidemiology Bureau, 974 o 3% ng kaso ng HIV simula 1984 ay kinabibilangan ng mga kabataan na nasa edad 19 habang 80% naman ay bata. Nabatid na noong Oktubre ay naitala sa HIV/AIDS and Art Registry of the Philippines ang pagkakaroon ng infeksyon ng isang 4 na taong gulang na bata at 22 katao na nasa edad 12 hanggang 19 lamang. Lumitaw na isang bata at kabataan ay nagkakaroon ng infeksyon dahil sa mother to child habang ang iba naman ay nakukuhang infeksyon dahil na rin sa sexual transmission. Aminado rin ng Health Department na ang pagtaas ng HIV cases ay dahil sa transactional sex o pakikipagbayad o pakikipagtalik ng may bayad. Sa madaling salita, prostitusyon. Ayon kay Health Secretary Janet Garin, nakalulungkot lamang ang patuloy na pagtaas ng bilang ng HIV cases sa bansa habang bumababa naman ang mga insidente nito sa ibang bansa. Samantala, muling pinaalalahanan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga employers na sundin ang wage rules sa holiday kasabay ng Bonifacio Day ngayong araw. Ayon kay DOLE Secretary Rosalinda Baldos, ngayong araw ay regular holiday kaya dapat ay tumanggap ang mga empleyado na papasok ng 200% mula sa arawang sahod sa unang 8 oras. Kapag nag-overtime naman ang isang empleyado ay makatatanggap ito ng 30% kada oras base sa arawang sahod. Sa mga empleyadong natapat sa day off, sa holiday na ito ay tatanggap rin sila ng 30% na aumento sa kanilang daily rate. Ang mga hindi papasok na empleyado ay makatatanggap pa rin ng kanilang sahod base sa regular pay. Ang November 30 ay dineklara ng gobyerno na regular holiday bilang pagkilala sa naging kontribusyon ni Gat Andres Bonifacio sa independence ng bansa laban sa Spanish colonial rule. Okay mga karancho, para naman sa ating police report, tinatayang nasa 50 pamilya o mahigit sa 250 mga individual sa sitio Sinapingan, Barangay Butril, Palimbang, Sultan Kudarat ang lumikas dahil sa gulo. Ayon kay Mary Lou Geturbos ng Philippine Red Cross,
Sultan Kudarat chapter pumunta ang kanilang grupo sa nasabing area para mamigay ng relief goods at psychological support sa mga apektadong residente. Anya, wala sa mga evacuation center ang mga lumikas at nakitira muna sa kanilang mga kamag-anak. Ang paglikas ay nangyari matapos ang sagupuan sa pagitan ng Philippine Marines Battalion Landing Team 6 at ang grupo umano ni Commander Tokboy Magwid na dating miyembro ng 105th Base Command ng MILF at ngayong isa ng ISIS sympathizer. Itinuring umanong local terrorist ang nasabing mga armadong grupo ngunit patuloy itong biniberipika ng mga otoridad. Batid na nasawi sa nasabing labanan ng 8 armadong lalaking ang isa dito'y dayuhan na pinaniniwalaang trainer sa paggawa ng improvised explosive device. At sa ating police report pa rin, patay matapos pagbabarilin si Angelica Yap na mas kilala sa tawag na ang napatay pala ang ina. Ang ina, yung nanay ni Angelica Yap. Nanay ni Angelica Yap na mas kilala sa tawag na Pastillas Girl na mga hindi pa kilalang suspect sa Caloocan City kagabi. Tinamaan ng bala sa likod ng ulo ang biktima na si Teresa Yap na agad nitong ikinamatay. Dinala pa ang biktima sa ospital pero matapos ang ilang oras ay binawian din ito ng buhay. Una rito, ayon sa mga kamag-anak ni Yap, ay nakatatanggap na ang biktima ng mga banta sa buhay at sinasabing tatapusin ito bago sumapit ang Pasko. Sa ngayon ay iniimbestigahan na ng PNP ang kuha ng closed-circuit television cameras CCTV sa Barangay 131 kung saan nakunan ang buong pangyayari. Ayan po, binaril at napatay ang nanay ni Pastillas Girl Angelica Yap. Yung nanay niya, si Mrs. Teresa Yap. Okay, para naman sa ating balitang sports, handa na magretiro si LA Lakers superstar Kobe Bryant sa NBA. 20 taon mula nang pasukin niya ang nasabing liga. Sa isang tula na lumabas sa The Players Tribune ay inanunsyo niya na tatapusin na lamang niya ang 2015-2016 season. Inilarawan rin niya kung paano niya minahal ang basketball mula nang siya'y 6 na taong gulang at hanggang sa ngayon iiwan niya na ito. Sa kanyang karera ay nakuha ni Bryant ang 5 kampyonato, 2 Olympic gold medal, 17 All-Star selections. Hindi rin makakalimutan ang kanyang 81-point game na pangalawa sa kasaysayan ng liga. Ngunit sa paglipas ng panahon ay unti-unti ring humihina ang kanyang katawan sa kabila ng kanyang kagustuhan na magpatuloy at naiintindihan ito ni Bryant. Sa ngayon, nasa 67 laro na lamang nasa schedule ng Lakers at kung hindi sila makakapasok sa playoffs, ay hanggang doon na lang ang career ni Kobe Bryant. Okay mga karancho, dito na po nagtatapos ang ating balita sa tanghali ngayong araw ng Lunes, November 30, 2015, Bonifacio Day. Ako naman po ang inyong karancho Miguel Hill. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Trimedia Pro Incorporated. Balita at impormasyon sa mga